Gini ako ba? What's up mga sarap-sarap? So welcome back to our channel! Yes, so karang gabi na mga sunod-sana. Dami karon sa Tawala Panglaw. Diya, gasuri-suri lagi may ari kay nagpa-call mi sa ka ng mga fresh air, nagpabugnaw mi sa mga okay. Oh, mo na si Diya. Og English pa char. Englishero naman gid si Sanu. Unwinding. Basta mo na si Diya ko pa ko tanga. So karon, gikutosan naman mi Diya sakto pod nag-crave mi ka ng Korean food sari. So good thing nag-reopening na aganing Kun Stick and Bowl Asian Kitchen. So kana may timing yung kistansi ah. Timing dyan sa kaadyo ba? So, ataning tilawan ilang kanang Korean foods ari kay just miyo marimar. Di man ta adto Korean day. So, kung kita na raman ta Korean restaurant. So, let's go! Oy, I'm sorry. Tara. Kana. So there. Oh, din ako ni makita. So, ani sa Kun Stick and Bowl, nag-follow po sila kana sa protocol. So, gauna si Sanu atutuwa para sa jang fine foot mat and ja kanang body temperature. Amo ta mang i-update later. So, ako na pod. Pwede ra man kuno ning ani. Char! Oh, 36.0. So, magsuwat kintay ta ani. So, mga sunog sana, kay tungod man sa COVID or pandemic nga nahitabo karon. So, gikuan sa nila tong kanabitong na ang waiter mo adto mo sa menu to avoid spreading sa mga sa padiha mga nilalang nga di maadyong kuan yun. So, dari ra ta mo pili ani kuan nila. So, unsa may ato? Sabi ko Unlimited. So, ari mi sa unlimited samgyup. wala shock adyo kay unlimited samgyup sila. So, okay ra gid kadyo. So, for adult 329 unsa. Child na sa 169. Diba, 169 ka? Child mo na ka? Oh, child ko man ko sa 169. Height, grabe child. Oo, paano ang height day pang 8 years old? Char! So, ano si Jada? Daganda ka kakapilian ani Jada. Nara sa kuya ni doon na namo. So, amo nang gihatag agko. Ani ka mo tan-aw kung sa mo order. Nandiya, pwede ra pod mo tan-aw ra ka sa Facebook page nila ang Kun Stick and Bowl kanang Asian restaurant dara sa ilang Facebook page. So pwede ra jud kamo tan-aw dadto daan before ka mo order or before ka mo anhi. So let's go. Yes. Pinapadari bilang Simon Carl Vlogs. Kada si Jan nagvideo si Jan. Napad si Tats ari ang hugatera ng Bohol. Ang mana si Jaday. Medya uy astig ka na murag gikutasan ako kaadyo kay murag lami-lami nila mga kwan. So mo ni si Jan ipakita nimo mga foods. So, mga sunod-sana mo niya sa Jamang i-order. Sa katutong na unlimited samgyup style. So, ipakita na ninyo kay para paglaway mo. So, mo niya sa Ja ang pork nila. So, mo niya sa Ja ang kuan. Samgyup style. Mo niya inclusion ni Ja. Ito mga side dishes bitaw na soup. Na kani si Ja. Kani si Ja. Kanang wapa ko kaila. Magila-ila sa miyani. Na Ja. Naay kimchi dya. Oy, kay ba mga sanong-sana? Kanilang kimchi, di ni pinalit sa kanang bisan asa bitaw. And guess what? Korean dyan nagamaan ni. Homemade dyan nila nga kanang kimchi. So I'm very excited. You know what I mean? And dyan, kani si Ja, kani kimbap, add-on na ni si Ja namo. And dyan, natay japchae ari. Add-on po ni naman yung japchae dyan. Kani di si Ja, o dyan yung pinaka-nice nga nakanhimi kaya reopening nila sa first day nila sa reopening. And dyan, kanang nagpasalamat lagi sila, nag-celebrate. So, it's our lucky day ka dyan, kaya nga free ra ni si Ja. So, for 2 weeks man siguro nilang kanang celebration ari. So, maon mo ari, day, na pa may free scallops. Oh my God, sa mga scallops lover dyan. Dari, as in, kanang gatanaw po ko sa mga order. Galaway na ko dyan. So, dali na mga una ta. Kay baba mo, aman yung ginaganag mga kanang order na mari kay. Namagod si Carl daw, magidakaw na sa kaon. Aman na si Jan. Sorry guys. Sama ta kay nada rin I always present in pagkaon-kaon. at ang japchae ni Jang paborito so nada rin Jang bihon-bihon kuno ni Jang. So mo ni sa ang kimbap tag 150 na. Jang nawi tukbuki sa man may sa description box kung tagpila lang kuan kay mo nakalimot ko pero kani unlimited ni si Jaday hantod mabusog mo. Apa ni siya? Sanle? Huwata na nga to si Ja o kanang magbukaw-bukaw na. So while waiting pa, ikagan sa mga tukbuki ha kayo.
Nabaw mo dugay na kuda ni kanang gusto mo kaon kani. Wait, yun. Pamilya lagi naman tapad kisa na siya. Uy mo man din ni si Ikaw to si... Ah, As vlog no? ako to. Ayaw mo tayo. Sige. Pan. Kanan. Unya. bali-baliho na to si Jaha para patas kadyo ang pag-load sir. Kimbap. This is my favorite. Wala lang. Kada hindi pa ta expert ka mo gamit ang chopsticks ha. Doon siya. I-take out po nila ning lang kay Jaha kay lamay kadyo. Kani po. So, ito na i-try nila kung anong paborito. Ang chopstick. Perfect. Kaya, how to use the chopstick. Chopstick din. Dapat, kaning gusto mo kumigil dapat naka... Wala ako ano yun. Sige ko na. Ikaw ko na. Sampulit ba? Sampulit siya. So, hindi mo kaya mo chopstick. Hindi mo. Ayos nila kayo. Pero tadya lang na siya tao. Saray ka nagbitat. Maka ka lang naman, kasagot ba daw na pinana ba? Naman sa dua ko daw. Nangay siya pagkaonan. Pinahonghong. So it's really good. Masarap dito. Hangan ay. Ay, giwagan ka. Ay, correct. Gusto niya na eh. Ang parang Nag-record naman? magaling ko dito. Good luck sa sound effect. Nabaw mo guys. Amang gidada si tas sa akin kay dapat meron panglog pangitag kuhain mo pares dito na. Bahala na lang ulay. Wala na nga. Hindi ka magbitan. Among kita si Tas diri kay wala ka siya ugan na tayo. Dapat meron pangload din kay hinagahan naman si tas. Iba na. So, kapasan ka namin. Dagdag magpa-picture niyo. Sana all. Dagdag magpa-picture. Ay, dagdag ito. Sana sa job. Single. Pero like, dagdag magpa-picture niyo. Miss yan. Mas okay na? Later na, enjoy your food. Amang ni si Jaya balik dyan. Ay, balik yan doon. Dili na naman dali. So, kung saan yung pinakaganahan diri? Actually, halos tanan ari paborito din na ni kay you know kanang adik ka jud kog mga Korean foods day. Pero pero kanang ahad yung pinaka-paborito ni kay taod-taod na jud kuwa nakakaon. Kaning tukbuki nila kani rice cake kani kanang wala ko mukha na ni itlog kay kada gabi na ko tikang itlog man. Tanja kani pang kimbap hala naguba. Anja sa hala. Wait sa karijat. Mao ni silahang so far. Uy! Agkuan ni po kimchi. So guys, di na mo kakita sa kimchi ari kay nahurot na jud si Ja. Ay nanaday. So kani si Ja, homemade nila nga kimchi. So good. Ikaw, ano sa Ah. Kuan, pinagaganahan ako kay Kuan. Karang first time ba dyan ako nakakaon ng mga inganib lang ng mga restaurant. Nam dyan tayo mga first time guys. So, kung paborito na ko ay kanay ito, yung scallops o kame. Pero mas paborito na ko siya. My mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it. So, mga rato dyan, nindot ang lugar. Nindot ang lugar. Ha? Actually, hindi mabuha nila ako. Wala na makita kay hurot na magpansit.
Sa mga kilap, paborito ham. Ang pansit, ano sa tawag ito? Jakasi? Ano ba isa? May paboritong spicy. Wait na, Managin, yan. Ano ba? Okay. Saan ba? Chopstick ko eh? Itlog Musta man? Nabusog ra ang tanan? Nabusog ra? Nabusog ra? Bayad, B. Bayad. Bayad, hugas na ito plato. Sana all. Napugos ay napugos. Pila mo? Thank you. So, mga sadyang-sanan, ako man na may kaon at ang busog din may kaadyo. So, tanawa, walang labis, walang kulang. Inabusogan gino? So, naburos na si Sano. Ano namatid? Mulihok na si Jaka. Yuck! Abi pala. Abi pala, sweet. So, before we will end our vlog, so, let me shout out. English ko nung di ba ka. So, shout out ko sa Team Fighter, Team Pinyaman family, Moa family. If you like this video, kindly click the like button. And if you are new to our channel, don't forget to click the subscribe button. And also click the notification bell para updated kayo sa susunod naming video. So for product promotions and collaborations, so don't hesitate us to send us a message on our Facebook page, Yendal Vlogs. And also sa among email. So narada na sa description box. So that's all for today. Bye! Oh, no, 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 no.